Hi, our question for this episode is Swab Test covered by Maxicare? So welcome back to our channel. In this episode, we're going to answer the question if kasama ba sa Maxicare package natin ang swab test. So ano ba yung swab test na tinutukoy natin? Ang swab test na tinutukoy natin is the reverse transcription polymerase chain reaction or otherwise known as RT-PCR. Ito yung swab test na kino-cover ni Maxicare. Bakit ito? Kasi ito yung widely used at most commonly used and highly accepted na method of figuring kung meron tayong COVID case o wala. So definition of terms muna tayo. So meron tayong mga providers. So yung mga providers, sila yung mga hospitals and clinics. So yung mga providers na to, pwede silang Maxicare accredited. So pag sinabi nating accredited, sila talaga yung affiliated hospital or clinic na kasama sa program ni Maxicare. Meron din tayong mga DOH accredited. Ibig sabihin, sila yung mga providers, sila yung mga hospitals o clinics na specialized na in-appoint ni DOH para mag-conduct ng mga COVID testing. At pangatlo, meron din tayong mga non-accredited care providers. So ibig sabihin, wala talagang existing na partnership o contract si Maxicare sa kanila. So kapag tinamaan ka ng COVID, maaring pwedeng ikaw ay symptomatic o kaya ay asymptomatic. So pag asymptomatic, ibig sabihin meron kayong symptoms and asymptomatic naman ay wala tayong nararamdamang symptoms. So meron tayong mga criteria para ma-cover ni Maxicare ang ating swab test. So kapag ikaw ay symptomatic, kailangan meron kang recommendation from your attending doctor na affiliated pa rin dapat ni Maxicare. Kapag ikaw naman ay asymptomatic, kailangan mo pa rin ng recommendation na yung affiliated doctor, kailangan meron kang clearance coming from the quarantine facility kung saan ikaw ay nanunuluyan. And pangatlo, dapat yung initial swab test na ginawa sa'yo bago ka pinasok sa quarantine facility ay dapat nag-positive ka. So saan ka pwedeng magpa-swab test? So una, mas maganda kung gawin mo to sa isang Maxicare accredited and DOH accredited na provider. Kasi kapag dito mo siya ginawa, magiging cashless yung transaction. Ibig sabihin, hindi ka magpapaluwal ng pera. Hindi ka na mag-aabono. So siguraduhin mo na yung napili mong provider ay na-meet niya yung dalawang criteria. Accredited siya ni Maxicare and accredited siya ni DOH. So once nakapili ka na ng provider, kailangan kumuha ka muna ng appointment sa kanila na magpapaswab test ka. Kasi sa panahon ngayon, marami kasi nagpapaswab test so kailangan i-schedule talaga lahat. So kapag meron ka ng appointment doon sa provider na yon, pwede ka nang kumuha ng LOA mula kay Maxicare. Yung LOA yung tinatawag nating letter of authorization. So to get an LOA, you can either call the customer service or you can also email them or you can check the website. Para ma-verify mo din kung yung provider na napili mo ay DOH accredited, pwede mo rin tanungin ang customer service tungkol dito. Paano naman kapag yung accredited provider na napili natin ay Maxicare accredited pero hindi siya accredited kay DOH? So sa sitwasyong ito, kailangan muna natin maglabas ng pera. So tayo muna yung mag-aabono, tayo muna yung magpapaluwal, and we can file for reimbursement later. Tandaan natin kapag magpapaswab test tayo dito, kailangan gamitin natin yung ating PhilHealth coverage kasi ang i-reimburse lang ni Maxicare is net of PhilHealth and hindi siya dapat talagpas ng 5,000. Ibig sabihin, in-avail mo talaga yung PhilHealth coverage mo. Hindi kasi sin-shoulder ni Maxicare lahat, kailangan maghati sila ni PhilHealth. Para din makapag-reimburse tayo, kailangan din nag-positive yung result ng ating swab test. Kapag nag-negative tayo, hindi siya covered ni Maxicare. Pangatlo, kapag ginawa naman natin yung swab test sa hindi accredited ni Maxicare, definitely hindi talaga siya covered ni Maxicare. So hindi ka na rin pwedeng mag-reimburse. Meron ding mga cases na hindi kino-cover ni Maxicare. Hindi kasama ang positive IgM or total antibody test. Hindi rin kasama ang rapid testing kasi this will fall under screening. At hindi rin kasama ang voluntary testing for COVID para magkaroon tayo ng fit to work requirements. So take note that these guidelines may change in the future kasi ina-align ni Maxicare ang kanyang policies based on the recommendations of the Department of Health. So that's the end of our episode, guys. And again, if you have any questions to help you decide to get a Maxicare plan for you, your family, or for your employees, just always remember the question mark. Thank you and have a nice day. If you're interested in getting a Maxicare proposal or if you have other inquiries, you may also contact us at these numbers.